Isang maligaya at masaganang pagbati po sa inyong lahat. Muling sumasa inyo ang 2024 Special Reports ng DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Ako po si Action Vioni Valdez-Ferrer. Sa pagpasok ng taon 2024, nananatili pa rin ang hidwaan sa usaping politikal ng mga councilors sa Dagupan City kung saan naging apektado ang pag-usad ng lungsod pagdating sa usaping edukasyon, kalusugan at infrastruktura. Matatandaang simula ng maupo sa posisyon bilang alkalde ng lungsod si Belen Fernandez, naging mainit na ang patutsadahan ng administrasyon lalo na sa usaping budget ng Dagupan dahil sa hating partido ng mga nakaupo. Noong March 12, 2024, hindi makakalimutan ang isinagawang sabay-sabay na pag-absent ng 7 majority councilors na binubuo ni na Councilors Alfie Fernandez, Dada Reyna, Alvin Coquia, Red Arfe Mejia, Celia Lim, Malu Fernandez at Irene Lim Acosta. Dahil sa hindi pagdalo ng mga ito, noong buwan na yun ay walang nabuong quorum. Maski nandoon sina Vice Mayor Brian Cua bilang presiding officer, Councilors Michael Fernandez, Jigsin, Dennis Canto, Marcelino Fernandez at SK President Bradley Benavides. Naging dahilan din ito para hindi malagdaan ang annual budget ng Dagupan para sa taon 2024 na inihanda na noon pang October 10, 2023. Sa naturang pondo ay inilaan ng 200 million pesos para sa 5,000 may hirap na Dagupenyos na estudyante, salary allowances increase ng mga job order employees, BSPO, barangay nurse, PSWs, tanod, barangay librarian, daycare workers, BNS, sweldo ng mga empleyado, flood mitigation projects kasama ng kalsada, drainage sa 31 barangays, pondong preparasyon sa kalamidad, pondong solusyon sa 60 taong krisis na basura, school buildings, social services, kasama na ang mga ayuda. Dahil sa dami ng delaying tactics ng 7 majority councilors ngayong taon na hindi na kinaya ni Mayor Belen Fernandez ang paggigiit sa budget kung saan napipigilan din ang kanyang mga proyekto para sa pag-asenso ng kanyang nasasakupan, kaya dinaluhan nito ang isinagawang sangguniang sesyon ni na Vice Mayor Brian Cua kasama ang mga councilors noong May 28, 2024. Wala na akong choice. Ito ang sinabi ng Dagupan City Mayor Belen Fernandez sa 28th sesyon ng Sangguniang Panglungsod, kaya't mababang loob itong nagtungo doon para makiusap sa mga councilors. Inabot ng 5 oras para magkaroon ng privileged time si Fernandez dahil na rin sa haba ng diskusyon kaugnay sa House Rules sa loob ng sesyon. Sa kanyang pagdalo ay ipresenta ni Mayor Belen Fernandez para sa ika-4 na pagkakataon ang supplemental budget na naglalaman ng mga proyekto gaya ng kagamitang pangkalamidad, rescue vehicles kasama ng ambulansya, anti-flood mitigation projects sa mga barangays, buildings para sa daycare centers, pang-repair ng mga government facilities at solusyon sa basura, pati ang pang-repair ng mga backhoe. Ayon sa majority councilors, natutuwa naman daw sila sa pagbisita ng alkalde, bagamat ito'y biglaan iba umano sa iniisip na mayora na siya ay hindi welcome sa sesyon. Samantala, nag-post ang alkalde sa social media kaugnay sa eksenang nangyari sa loob ng sesyon na aniya, bastusin man nila ako, sige lang, basang alam ko sa sarili ko na happy ako. My work is not for me but for the people of Dagupan. Matatandaan, simula ng maluklok si Mayor Fernandez ay hindi naging madali ang ugnayan nito sa ilang councilors bunsod ng pagkakaiba ng partido. Dumalaman sa sesyon ng alkalde ay wala pa rin at hindi pa rin inaprubahan ng sanggunian ang supplemental budget ng Dagupan City kahit na mismong alkalde na ang nagpresenta nito. Buwan ng Mayo at kasalukuyan pa rin itong nakabinbin at hawak pa rin ni Fernandez ang mga papeles na naglalaman ng paggagastusan ng naturang kahilingan. Sa naging boto kasi, muling denied ang hinihiling na supplemental budget matapos na mag-all no ang lahat ng majority councilors. Bagamat rush for approval ang budget dahil napaloob dito ang disaster preparedness plan dahil sa tag-ulan at panahon na rin ng mga bagyo ay denied pa rin ito. Ayon sa majority councilors, may sapat
pa umanong budget ang naiwan para tustusan ang ilang mga proyekto. Lumipas ang halos ilang buwan sa pagpasok naman ng Nobyembre at sa hindi ginustong pagkakataon ay nasuspindi ang 3 konsihal ng lungsod na sina Red Erfe Mejia, Irene Lim Acosta, Alfie Fernandez matapos na makarating sa DILG at Malacanang ang viral video ng mga ito noong October 2023 kung saan nagmumura ang 3 sa isinasagawang sesyon. 2 buwan o halos 60 araw ang lilipas na hindi makakasama ang 3 konsihal sa mga isasagawang session hanggang sa pagtatapos ng 2024 dahil sa Order for Preventive Suspension. Masakit man sa konseho ay naging daan o naman ito para sa minority councilors na pansamantalang naging majority at aprubahan ang ilan sa mga proyekto at budget ng lungsod. Dahil dito, November 12, 2024 ay naaprubahan ng mga panibagong majority councilors ang 1.6 billion budget para sa 2025. Bagamat nagkaroon pa ng mahabang diskusyon ng ilan sa mga councilors, kaugnay na rin ng umano'y illegal na pamamaraan para maaprubahan ang naturang budget ay napagtagumpayan naman pa rin ito ng ipasa nila Councilor Michael Fernandez, Jig Sin, Dennis Canto, Marcelino Fernandez at Bradley Benavides sa liderato ni Vice Mayor Brian Cua. Taliwas sa mga nangyaring delayed budget ng Dagupan City sa nakalipas na 2 taon ang maagang pagkakapa-apruba ng annual budget para sa taong 2025. Formal na pinirmahan naman noong November 14, 2024 ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez ang Ordinance No. 2301 Series of 2024 authorizing the annual budget of the City Government of Dagupan for calendar year 2025 in the amount of 1,608,000,000 pesos. Sa tulong ng mga bagong majority councilors sa sangguniang panglungsod, hindi na dumaan pa sa butas ng karayom ang pagpasa ng 2025 annual budget bagkos ay suportado nila ang maagang pagkakapasa upang maaga ring masimulan ang mga proyekto para sa mga Dagupeños. Samantala, sa liderato ng pansamantalang majority councilors ay naipasa rin ngayong taon ang Supplemental Budget 2 na nagkakahalaga ng 500 million pesos kung saan may nakalaang 10 o 10 million pesos na pondo para sa lahat ng daycare centers sa syudad na magagamit sa pagsasaayos at pagbibigay kagamitan sa mga daycare centers. Prioridad aniya ng Dagupan City ang programa sa Early Childhood Development kaya't naglaad ng pondo para sa Child Development Center. Samantala nagsimula sa pag-walkout, sa pag-absent at ngayon pag-walkout na naman ng 4 na konsihal ng lungsod ang naging dahilan para hindi makatanggap ng incentives at bonus ang mga empleyado ng Dagupan City. December 17, pinakauling session para sa taon 2024, 1 linggo bago ipagdiwang ang Kapaskuhan. Ngunit tila mailap pa rin sa mga empleyado ng Dagupan ang maagang bonus at service recognition incentives dahil sa pag-iwas ng 4 na konsihal na pag-usapan at aprubahan ito. Matapos binasa ni Councilor Alvin Coquia ang kanilang manifestation at statement na naglalaman ng mga rason upang hindi na sila makiisa sa pagpapatuloy ng session, ay karakarakang lumabas si Councilor Celia Lim na sinundan naman ni na Councilor Dada Reyna, Malo Fernandez at Alvin Coquia. Nakasaad din sa kanilang manifestation na umano'y hindi tamang botohan dahil sa pagkakasuspindi ng 3 kasama nilang konsihal. Nakiusap pa si Vice Mayor Brian Cua at Councilor Michael Fernandez sa 4 na konsihal na muling bumalik sa upuan upang mapag-usapan ang iba pang bagay para sa mga Dagupeños, ngunit hindi nagpatinag ang mga ito. Pangangatwiran naman ni Councilor Michael Fernandez, may sapat naman umanong pondo para sa pag-release ng 20,000 pesos na service recognition incentive ng mga kawani ng lungsod, ngunit kailangan na aprubahan pa rin ito ng sangguniang panglungsod, bagay na hindi nangyari dahil sa pag-walkout ng 4 na konsihal. Ayon pa kay Councilor Fernandez, deserve na mga kawani ng Dagupan na makatanggap ng bonus at SRI at karapat-dapat lamang di umano na mabigyan ng masaganang Kapaskuhan ang pamilya ng mga kawani. Matatandaang nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Administrative Order No. 27 na nagpapahintulot sa pag-release ng 20,000 pesos na service recognition incentive na mga kawani ng gobyerno, kabilang na ang public school teachers, military at uniform personnel para sa fiscal year 2024. Kaya sa pagtatapos ng 2024, tila hati ang pagngiti ng mga Dagupeños dahil na rin ng mainit na hidwaan ng mga politiko sa lungsod. Subalit ang pinaka-latest na report ukol dyan ay matatanggap pa din na mga empleyado ang kanilang SRI at mga bonus para sa kanila kahit magiging buong-buo na
ang kanilang pagngiti bago matapos ang 2024. Puspusan ang paalala ng mga otoridad na maging maingat at kung maaari ay iwasan ang paggamit ng paputok. Laging paalala at inirekomenda ang paggamit ng mga alternatibong pampaingay tulad ng torotot, busina, takip ng kaldero at iba pang mga bagay na nakakagawa ng ingay at di nagdudulot ng anumang pinsala. Sa pinakahuling tala ng Department of Health Center for Health Development Region 1, as of January 2, umabot na sa 144 ang naitalang fireworks-related injuries sa Region 1 mula pa noong December 21, 2023. Mula edad 3 hanggang 76 na taong gulang, karamihan sa mga nasugatan ay mga batang 10 to 14 years old. Pangasinan ang may pinakamataas na kaso na nasa 110 reported cases, 42 sa Dagupan City, La Union ay 25 reported cases at 15 sa Ilocos Sur at 4 lamang sa Ilocos Norte. Samantala, ang Region 1 Medical Center ay nakapagtala ng 33 firecracker victims mula December 21, 2023 hanggang January 2, 2024. Sa naturang bilang, 5 ang nagtamo ng eye injuries, 24 ang blast of burns without amputation at 2 blast of burns with amputation at 2 ang biktima ng stray bullet. Kabilang sa nasabing bilang ang 10 taong gulang na bata mula sa barangay Leet, Santa Barbara na naputukan ng kitis. Bagamat ang pinakabatang biktima ay 3 taong gulang habang 76 years old naman ang pinakamatanda. Ayon kay Dr. Roel Bobisa, tagapagsalita ng DOH-CHD1, na ngayong taon 41 o 32.1% ang naputukan ng kwitis. May 9 na biktima ng boga at 9 naman sa 5-star. Ipinabatid sa DOH Ilocos Center for Health Development Epidemiological Surveillance Unit ni DOH Secretary Ted Herbosa na mayroong pagtaas ng firework-related injury cases sa Pangasinan sa nakalipas na 3 taon. Ang naitalang fireworks-related injury cases sa Pangasinan ay nagtuloy-tuloy sa pagtaas kung saan may 40 cases na naitala sa pagitan ng December 21, 2021 at January 6, 2022, kasama na ang 12 sa Dagupan City. Sa magkaparehong period mula December 21, 2022 hanggang January 6, 2023, ang bilang ay tumaas sa 62 cases sa Pangasinan, 12 sa Dagupan City. Nitong December 21, 2023 hanggang January 6, 2024, ang fireworks-related injury cases sa Pangasinan ay tumaas sa 110. 42 cases ang naitala sa Dagupan City. Nanguna rin sa sanhi ng mga injuries na ito na 7 sa kada 10 kaso, 70% ay ang kwitis, 5-star, boga, plapla, whistle bomb, fountain, luces, piccolo at triangle. Sa talaan naman ng PNP, umabot sa 65 firecracker-related injuries ang naitala ng Pangasinan PNP sa lalawigan, kung saan isa ang patay mula December 21, 2023 hanggang January 1, 2024 at isang indiscriminate firing incident sa pagsalubong sa bagong taon. Sa isang pahayag mula kay Pangasinan Police Provincial Office sa Public Relations Officer Captain Renante de la Cruz, nasa 65 victims o 33 sa kanila ay mga adults at 32 ay pawang mga minor de edad. Karamihan sa mga batang nasugatan ay namulot ng paputok habang ang mga adults naman ay pawang nagpaputok. Kabilang sa mga paputok na nakasugat sa kanila ay ang mga kwitis, whistle bomb, 5-star, boga at sumabog na fountains. Panay naman ang paalala dahil iniiwasan na mangyari muli ang pagsabog ng ilegal na paggawa ng paputok sa Barangay Maluwod, Dagupan City na ikinasawi ng 4 na katao na sina Roan Kalugay, residente ng Barangay Karanglaan, Raimundo Sin Lazaro, 38 anyos sa residente ng Barangay Maluwod, na parehong nagtamo ng malubhang sugat dulot ng napakalakas sa pagsabog. 17 iba pa ang nasugatan at pagkasira ng 21 kabahayang nakapaligid dito. Nangyari ang pagsabog noong December 25, 2023 habang nagiinuman ng mga biktima matapos na mangigitsa ng isa sa kanilang ang upos ng sigarilyo malapit sa silid kung saan naroroon ang bulto-bultong mga paputok at ang mga gamit na paggawa nito. Ayon pa sa PNP Pangasinan Provincial Office na ang 65 firecracker-related injuries ay mas mataas ng 41% kumpara sa naitala nilang 38 na kaso sa kaparehong period noong 2023. Samantala, nagkaroon din ng kaso ng indiscriminate firing sa bisperas ng bagong taon sa Barangay Longos, San Fabian Town kung saan nasugatan ng 2 katao. Naging biktima dito sina Danilo Montes Jr., 26 anyos, na timaan sa likod at Dayan Montes, 21 anyos, na tinamaan naman sa ulo. Sa kabutihang palad, daplis lamang ang tinamong sugat ng mga ito mula sa stray bullet. Sa investigasyon ng pulisya, naghahanda ang pamilya para sa medianoche nang makaramdam ang 2 ng may masakit at tumutulong dugo na sa bahagi ng kanilang katawan.
Aminado ang kanilang ama na si Danilo Montes Sr. na nataranta sila sa nangyaring bagamat pinagpapasalamat na walang masamang nangyari sa mga anak. Sa likod at kaliwang bahagi ng ulo ang tinamo ng mga biktima sa insidenteng nangyari noong alas 2:45 na madaling araw noong January 1. Marami ang nakakita at naaresto agad ng mga pulis ang sospek na si Kim Peseran Marcela. 8 fired 9mm cartridge cases ang na-recover sa lugar na pinangirihan, subalit hindi na-recover ang barila. Samantala, isa namang bahay ang nasunog at isang junk shop sa barangay Mayombo, Dagupan City dahil sa paputok. Sa ulat ng Department of Health Center for Health Development, binawian na rin ng buhay ang 44 anyos na lalaki. Na base sa PNP Blatter Report, ang biktima ay si Rowan Kalugay, residente ng barangay Karanglaan. Una nang pumanaw si Raimundo Sin Lazaro, 38 anyos, residente din ng barangay Maluwad, na parehong nagtamo ng malubhang sugat dulot ng napakalakas na pagsabog. 21 kabahayan ang nasira matapos madamay sa lakas ng pagsabog. Magugunitang habang nagiinuman ng 4 noong December 25, isa sa kanila ang nagsindi ng sigarilyo na naging mitsa ng pagsabog ng mga nakaimbak na paputok malapit sa kanilang kinaroroonan. Samantala, pinaalalahanan ni Dagupan City Mayor Belen T. Fernandez ang mga vendor na mapaputok na istriktong sumunod sa Oplan Iwas Paputok kasabay ng pagsalubong ng bagong taon. Kasama na dito ang pagbabawal at pagbebenta ng mga iligal na paputok o pyrotechnic devices. Noong December 5, nagtungo ang mga vendors sa City Mayor's Office kasamang City Market Division, CDRRMO at Waste Management Division at tiniyak sa kanila ng alkalde ang ligtas na lugar kung saan ang pwedeng magbenta ng firecrackers at mga safety measures para sa target na zero casualty sa pagpasok ng taong 2025. Ipinayo rin ni Mayor Fernandez ang paggamit ng mga alternatibong mapampaingay tulad ng turotot, busina ng sasakyan, malakas sa tugtog at iwasan, lalo na ang mga bata, ang pagsindi ng mga pinagbabawal na paputok. Aniya, mahigpit na binabantayan ng Dagupan City Fire Station, Dagupan PNP at lokal na pamahalaan ang mga magtatangkang lumabag nito. Nakaranas ng malalakas na bagyo ang bansa ngayong taon at hindi rito nakaligtas ang Northern Luzon kasama na ang lalawigan ng Pangasinan. Hindi man direktang tinamaan ng ilan sa mga bagyo ang ating lalawigan, ngunit may mga pinsala ring idinulot ito sa ilang bahagi ng probinsya. Dumaan sa ating lalawigan ang 5 bagyo sa loob lamang ng 1 linggo. Pero bago pa man ito ay nakaranas ng habagat ang lalawigan ng Pangasinan na nag-iwan ng 99.8 million pesos na pinsala sa agrikultura at infrastruktura sa Pangasinan. May naitalang 4.3 million pesos na pinsala sa high-value commercial crops at 1.9 million pesos naman sa palay. Samantala, karamihan sa mga nasira sa infrastruktura ay mga natuklap na asphalt pavement at spillways. Umabot naman noon sa 213 families o 824 individuals sa bayan ng Bani, Labrador at bayan ng mga Tarum, Ordaneta City at Alaminos City ang inilikas dahil pa rin sa bagyo. Dito na rin sumunod na nanalasa ang Super Typhoon Karina na nag-iwan ng 247 milyong pisong danyo sa agrikultura at infrastruktura sa Pangasinan. Sa nakalap na rin na report noon ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO sa mga local government units noong July 26, sinabi noon ni Emergency Operations Center Assistant Director Pia Flores na ang ika-6 na distrito ng Pangasinan ang nakapagtala ng pinakamataas na infrastructure damage na nasa 67 million pesos. Sinundan naman ito ng District 5 na mayroong 42 million pesos, District 4 38.5 million pesos, District 3 14.5 million pesos, District 1 20.5 million pesos at District 2 na mayroong 10 million pesos na danyo sa infrastruktura. Umabot naman sa 30 milyong piso ang damage sa iba pang road dikes sa Lingayen, San Carlos at Orbistondo. Agad namang kumilos ang Department of Agriculture upang matulungan ang mga naapektuhang mga magsasaka noon. Namigay sila ng mga buffer stock seeds at iba pang mga farm inputs sa mga magsasaka matapos na rin ang naitala sa Ilocos Region na 219.8 milyon na halaga ng danyos hanggang noong July 31 dahil sa epekto pa rin ng Super Typhoon Karina at pinalakas na habagat. Sa kabuuan, 65.5 million pesos ang production losses ay sa mga pananim katulad ng palay, mais at mga
mga high-value crops. Sa kabila ng laki ng nalugi dahil sa kalamidad, ang naitalang danyos ay minimal pa rin umano kung ikukumpara naman sa sufficiency level sa agriculture production sa rehiyon. Ang nanalasa namang bagyong Enteng nitong Setyembre ay nag-iwan ng 87.5 million pesos na partial damage sa agriculture at infrastruktura sa Pangasinan. 18 million pesos na halaga ng partial damage sa agrikultura kabilang na ang livestock at fishery at 69.5 million pesos naman sa infrastruktura. Ayon po yan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o ang PDRRMO. Karamihang danyos sa agrikultura ay sa palay na nagkakahalaga ng 13.8 million pesos. Sunod sa mais na meron namang 2.1 million pesos. Ang high-value crops na nakapagtala ng danyos o ng pinsala na umabot po yan ng 1.4 million pesos. Sa livestock naman ay nakapagtala ng 486,000 pesos. At ang fishery ay umabot sa 210,000 pesos. Ayon pa rin yan kay PDRRMO Emergency Operations Center Assistant Director Pia Flores. Kambing ang higit na naapektuhan sa livestock na nangamatay dahil sa lamig. Nanalasa din ang bagyong Freddy, Hener at Helen pero walang naging direktang epekto sa Pangasinan. Kung mayroon man ay bahagyang pag-ulan at baha dahil napalakas ng mga ito ang habagat. Nanalasa naman ang bagyong Julian kung saan nagsuspende rin ng klase dahil sa matinding buhos ng ulan na dala nito. Nag-iwan ang severe tropical storm na Enteng ng 18 million pesos na halaga ng partial damage sa agrikultura kabilang na ang livestock at fishery. Sumunod naman na nanalasa ang tropical storm Christina. Maraming mga bayan ang naapektuhan dahil sa pananalasa nito sa lalawigan. Nagdulot din ito ng pagbaha lalo na sa mga coastal areas dulot ng storm surge dahil sa lakas ng hangin na kanyang taglaya. Nakaranas noon ng tuhod na baha ang Dagupan City na epekto ng storm surge. Nasaksihan rin natin noon ang mga nasirang bahagi ng Bingok sa Bunuan Binlok na nasira dahil sa malalakas na hampas ng alon. Naitala ang pinakamaraming evacuees sa syudad ng Dagupan na mayroong 1,074 residents. Lingayen 762, Bolinao na mayroong 504 na evacuees. Alaminos City na nakapagtala naman ng 297 residents na inilikas. Binmalay 226, Anda 116, San Fabian 92 residents, Bani 13 at mayroon ding 6 na individual sa bayan po ng Lawak ang inilikas noon sa evacuation centers. Mahigpit na monitoring ang ginawa noon ng PDRRMO sa mga coastal areas dito sa Pangasinan. Ayon noon kay Vincent Chu, ang Operations and Training Head ng PDRRMO, umabot sa 16 na bayan ang naapektuhan ng Bagyong Christina. Samantala, sa panahon din ng pananalasa ng Bagyong Christina, nangyari ang pagka-stranded ng isang cargo vessel sa bayan ng Binmalay. Sakay ng cargo vessel na sumadsad sa Barangay Bunlag, Binmalay ang 13 tripulante nito. Hihimpil sana ang MV Savior 1 cargo dredging vessel sa Port of Sual sa Barangay Poblacion Sual. Subalit dahil sa lakas ng hangin at malalaking alon dahil sa Bagyong Christina ay napunta ito at nasadsad sa Barangay Bunlag sa bayan ng Binmalay. Nag-iwan din noon ng nasa 622 million pesos na halaga ng initial damage ang severe tropical storm Christina sa infrastruktura at higit naman sa 241 million pesos na halaga ng danyos sa agrikultura dito sa lalawigan ng Pangasinan. Nasa 134 na kabahayan, 22 ang totally destroyed at 112 partially damaged dahil sa bagyo sa bayan po ng Burgos, Mapandan, San Fabian, Calasiao, Aguilar, Bani, Lingayen, Basista at Bolinao. Samantala, ang provincial government ng Pangasinan ay nagbigay naman noon ng 1.2 million pesos na halaga ng tulong na kinabibilangan niya ng 3,020 family food packs, 830 hygiene kits at 61,671 na apektadong pamilya. Dahil sa epekto ng mga sunod-sunod na bagyo, nagdeklara naman noon ang Dagupan City at Bayan ng Bani ng state of calamity dahil sa matinding epekto ng Bagyong Christina. Nagdagdag din ang Department of Social Welfare and Development ng family food packs at iba pang relief goods ng probinsya. Hindi pa man nakakabangon ang lalawigan ng Pangasinan noon, ay pumasok naman ang Bagyong Marce. Matapos nito ay ang Bagyong Nika
nagpatupad muli ng suspension ng mga klase sa pampubliko at pribadong paaralan. Nagdala ito ng malalakas na hangin at mga malalakas na buhos ng ulan. Nagpatuloy din ang pag-ulan dahil naman sa pananalasa naman noon ng bagyong Ophel na may bahagyang mga pagbaha. Dito rin naglabas ng tubig noon ang San Roque Dam, bagamat minimal lamang ito, at pagbabawas din ng tubig matapos saluhin ang tubig mula sa Ambuklaw at Binga Dam. Samantala ay tinaas din noon ang red alert status dahil dito sa bagyong Ophel. Malakas na hangin ang humagupit sa lalawigan at nagdulot din ng storm surge, high tide at ulan. Sa Babaliwan, Sitio Ilocos, sa Barangay Calmay, Dagupan City, nalubog sa tubig baha ang daan dala ng pagtaas ng tubig sa ilog. Binaha rin ang ilang mabababang bahagi ng bayan ng Mangaldan, partikular na sa bahagi ng Barangay Banawang, Navalwan, na umabot sa binti hanggang tuhod ang level ng tubig baha. Hindi rin nakaligtas noon ang ilang mga poste ng kuryente ng Central Pangasinan Electric Corporation o CENPELCO at Panelco 2 na dahilan ng pagkakaroon ng power interruption sa ilang bayan. Dahil sa matinding ulan ang ibinuhos ng bagyong Pipito ay nagpakawala noon ng tubig ang San Roque Dam sa bayan ng San Manuel kung saan 2 spill gate ang binuksan. Samantala sa pananalasa naman ng bagyong Pipito, may 5 barangay na binaha sa Kalasyaw na kinabibilangan ng Barangay Bunlag, Dinalawan, Lumbang, Banawang at Longos. Ayon sa PDRRMO, nag-iwan ng 765 million pesos na infrastructure at agricultural damage sa Pangasinan ang Super Typhoon Pipito. Malawak na pinsala ang idinulot nito kung saan nakapagtala ng 753.6 million pesos na pinsala sa mga kalsada at mga pampublikong istruktura at sa mga pampublikong istruktura at 11.5 billion pesos naman na pagkalugi sa pananim at mga livestock. Halos 100 milyong pisong halaga ng pinsala naman ang naitala noon sa agrikultura sa Pangasinan, dulot pa rin ng mga nagdaang bagyo. Sa talaan ng Provincial Agriculture Office, naitala ang 982 million pesos na pinsala sa sektor ng agrikultura dahil sa bagyong Christine, Leon, Marce, Nika at Ophel. May naitala ring 80 million pesos na initial damage sa iniwan po ng bagyong Pipito. Matapos ang mga magkakasunod na bagyo ay ang pagbisita naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa lalawigan noong November 22 at nagpamahagi ng 50 million pesos na financial assistance sa mahigit 5,000 mga magsasaka, mangingisda at livestock raisers. Ang tulong na kanyang ibinigay ay bahagi ng Presidential Assistance for Farmers, Fisherfolks at Families o yung tinatawag po natin na PAF program na target na mabigyan ng ayuda ang mga residente na makabangon mula sa pinsalang inabot ng kanilang kabuhayan dulot ng mga nagdaang bagyo sa Pangasinan. Kabilang na po dyan ang mga nagdaang bagyo na sina Christine, Leon, Marce, Nika, Ophel na nagdulot nga po ng 982 million pesos na halaga ng pinsala sa agriculture sector sa lalawigan. Ilang buwan na lang ang hinihintay ay eleksyon na. Puspusan ang ginagawang paghanda ng Commission on Elections sa COMELEC ng Pangasinan para sa maayos na pagsasagawa ng national and local elections ngayong 2025. Mula sa isinagawang voter registration ng Pebrero hanggang Oktubre ay nakapagtala ang COMELEC ng registered voters na aabot sa 2.1 million na boboto para sa national and local elections 2025. Tulad ng inaasahan at bagamat malakas ang buhos ng ulan, tila blockbuster ang senaryo sa mga local offices ng Commission on Elections sa mga bayan-bayan sa uling araw ng voter registration. Ayon kay Provincial Election Supervisor Atty. Erickson Aganisa, inasahan na nila ito, bagay na hindi pa rin maintindihan sa mga tao sa kabila ng mga paalala na maagang magparehistro at huwag hintayin ang uling araw ng voter registration. Ang Pangasinan ngayon ay mayroong 2,113,120 registered voters. Samantala,
Dagdag naman ni Organisa na pagkatapos naman ng filing ng Certificate of Candidacy o COC ng mga tatakbong kandidato, October 14 naman ay mag-aaproba na ang ERB ng natanggap na application for registration. Sinundan ito ng convention at training ng mga election officers ng Nobyembre, roadshows naman sa buwan ng Disyembre at Enero na gagawin sa bawat munisipyo, syudad, mga barangay sa buong lalawigan hinggil sa bagong makina na gagamitin. Nakatulong ng malaki sa turnout ng mga registered voters ang isinagawang puspusang kampanya para sa voter registration, mall registration, on-site registration, kung saan nagpupunta sa mga eskwelahan ng COMELEC, maging sa mga eskwelahan upang mairehistro ang dapat na mairehistro, ganun din makapag-activate ang ibang botante ng 2 botohang hindi nakaboto. Dito naman sa lungsod ng Dagupan, nalagpasan pa nga ng COMELEC office ang target na bilang ng mga magpaparehistro. Ayon kay Atty. Michael Frank Sarmiento na siyang election officer ng COMELEC Dagupan, nakuha na nila ang target na bilang ng mga nagpaparehistro na nasa 145,000 na total number ng mga botante sa Dagupan City. Matapos naman ang voter registration, sumunod ang filing ng Certificate of Candidacy. Tuloy-tuloy ang pagiging abala ng COMELEC Office Pangasinan at Dagupan dahil sa paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga aspirants para sa National and Local Elections 2025. Naumpisahan ito noong October 1 to 8, 2024. Tulad ng dati at ng inaasahan, naging mabusisi ang COMELEC kung saan tinignang mabuti ang mga isinusumiting COC ng aspirants kung kumpleto ang mga requirements, bagamat kanilang binigyang diin na ministerial ang kanilang trabaho na maski sinong maghain ng COC ay kanilang tatanggapin. Kinakailangan anyang maghanda ng 7 kopya ng COC na ihahain at kung mayroon mang political party na nag-nominate sa tatakbong kandidato, kailangan mayroon itong Certificate of Nomination and Acceptance sa i-file sa COMELEC office sa 2nd floor ng City Hall ng Dagupan mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Matapos ang filing, na di tumanggap ang COMELEC ng substitution due to withdrawal. Ang rule of substitution ay nag-apply lamang sa period lamang din ng COC filing ng October 1 to 8, 2024. Sa January 12, 2025, mag-uumpisa na ang total gun ban hanggang June 13, 2025. At dahil automated elections ang mangyayari sa national at local elections, walang matatawag na premature campaigning. Dahil matatawag lamang silang kandidato kapag ang aspirant na naghain ng COC sa pagsisimula ng campaign period. Magkakaroon lamang aniya ng premature campaigning sa barangay at SK elections. Sa pag-umpisa naman ng filing ng Certificate of Candidacy ng mga tatakbong kandidato para sa midterm at local elections, tiniyak ng COMELEC ang kanilang kahandaan para sa pagtanggap ng mga ihahain sa kanilang Certificate of Candidacy. Na-set up agad ang kanilang mga opisina at nakipag-ugnayan para sa deployment ng mga security officers upang masiguro ang kaligtasan ng mga aspirants at kanilang mga supporters. Nag-umpisa itong matumal noong October 1 na madalas namang mangyari. Unang naghain ng COC sina 2nd District Board Member Philip Tudor Cruz at si 5th District Congressman Ramon Dico Jr. Tatakbo si ika-5 distrito kasama sina incumbent 5th District Board Member Louis Sison at ang aspiring 5th District Board Member Jesus Basco. Ayon naman kay City Election Officer Atty. Michael Frank Sarmiento, karaniwan ng nauunang naghain ng COC ay mga independent candidates, habang ang mga malalaking pangalan sa politika ay huling araw na ng filing ng COC. Successful and peaceful na natapos ang voter registration dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Provincial Election Supervisor Atty. Erickson Agalisa, ang masasabi lamang na hindi ito naging matagumpay at yung mga humabol pero nabigong magparehistro. Sinabi rin Agalisa alas 3 pasado ng hapon noong September 30 ay may mga dumating pa na mga nagparehistro pero bigo silang makahabol. Dagdag din ni Agalisa, payapa ang ginawang eleksyon dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa ngayon, wala namang pinapatupad ng COMELEC na checkpoint dahil hindi pa naman nagsisimula ang election period. Saka na lamang sila mag-iimplementa nito kapag election period na sa January 12, 2025. May panawagan naman ito sa mga aspirants sa manatiling magkaroon ng koordinasyon sa mga election officers hinggil sa guidelines, do's and don'ts sa pangangampanya. Sana rin daw ay walang malabag na batas sa mga ito at sa mga supporters na manatiling kalmado at mangampanya lamang para mapabango ang kanilang kandidato at hindi manira ng ibang partido. Sa mga sumunod na araw naman naghain ng kandidatura ang mga malalaking pangalan sa politika.
Dito sa lalawigan ng Pangasinan, naghain ng kanyang kandidatura si dating Governor Amado Pogi Espino III kasama ang buong lineup. There should be a better Pangasinan, naging pahayag yan ni dating Pangasinan Governor Amado Pogi I. Espino III, kasabay ng deklarasyon ng kanyang muling pagtakbo sa pagkagobernador 2025 national and local elections. Kinumpirma ni former Congressman at Pangasinan Governor Amado T. Espino Jr. sa press briefing ng Abante Pangasinan Ilocano ng API Party na ginanap ng September 30, 2024 ang muling pagbabalik ng kanyang anak na si Amado Pogi Espino III sa politika. Sa kabila ng pananahimik ni Governor Pogi na 2.5 taon mula nang siya hindi palaring manalo sa Alala noong 2022, muli siya ngayong lalaban bilang kasagutan sa claymore o sigaw ng mga Pangasinense na ibalik ang serbisyong Espino. Aminado rin si Governor Pogi na nahirapan sila na maghanap ng mga kakandidato na sasama sa kanilang partido dahil ang iba ay bumaliktad na sa kanila, ngunit buo ang loob ng dating gobernador dahil ayon sa kanya, mas mabigat na labanan ngayon ay ang comparison. Ayon sa dating gobernador, naranasan na ng mga Pangasinense ang serbisyo sa ilalim ng 2 magkaibang administrasyon. Kaya may basehan na sila ngayon ng paghahambing at pumili ng mas epektibong pamumuno. Aniya, nasa tao pa rin ang huling desisyon. Samantala, umaasa naman si Governor Ama na maging patas at walang dayaan ang mangyayari nitong halalan dahil bago na ang makinang gagamitin. Naging bukang bibig ni dating Governor Pogi Espino sa press briefing ang salitang sakripisyo kung saan ayon sa kanya, ang muli niyang pagtakbo ay isang sakripisyo alang-alang sa mga Pangasinenseng sumisigaw ng muling pagbabalik ng Team Espino. Iginit din niya na siya ay handang-handa ng lumaban ulit upang muling makamit ang lalawigan ng Pangasinan ng pagiging number 1 na pinatitibay noon ng gantimpala ng Seal of Good Governance. Inanunsyo rin ni former Congressman at Pangasinan Governor Amado Pogi T. Espino Jr. ang lalaban siya bilang first nominee ng API Abante Pangasinan Ilocano Party List. Ipinakilala din sa press briefing ng API Party List ang mga makakasama ni dating Governor Pogi Espino III sa nalalapit na halalan. Vice Governor ay si former Dasul Mayor Noel Nacar. Napagdesisyonan naman ng partido na tig-isang board members lang ang kanilang irerepresenta sa bawat distrito ng Pangasinan. Board member ng 1st District si Ricky Camba na dating konsihal sa bayan ng Bani, dating board member Nicky Boy Reyes para sa District 2, former Calasiao Mayor Joseph Arman Bauzon sa District 3, mga Dan Councilor Aldrin Soriano para sa 4 distrito at si Urdaneta City Councilor Hero Sumera naman ang representante sa pagka-board member ng 5th District. Tiwala si Gov. Pogi na maski karamihan sa kanilang mga dating kakampi at kabilang sa partido na umanib, may lugar pa rin silang mapupuntahan sa pag-umpisa ng kampanyahan. Makakapasok pa rin naman siya sa mga bayan kahit hindi nila kapartido ang alkalde. Nanghay na rin ng kanyang COC si Pangasinan Governor Ramon Dique III para sa midterm local elections sa 2025. Kasama ang pwersa ng Alyansang Gico Lambino Aguila, naghain ng Certificate of Candidacy si Governor Gico, kabilang sa kanya namang lineup ang mga board members ng Aguila tulad ni na 1st District Board Member Napoleon Fontalera at Polonia D.C. Pacay, 2nd District Board Member Attorney Heidi Pacheco, 3rd District Board Member Dr. Sheila Beniked at si BM VC Ventanilla, 4th District Board Member Dr. Jerry Rosario at Board Member Marinor de Guzman, 6th District Board Member Rebecca Saldivar sa ilalim ng Nationalista Party. Samantala, namumutiktik naman sa kulay pula ang opisina ng COMELEC SWAL na mula sa mga taga-suporta ni SWAL Mayor Liseldo Calugay sa araw ng paghahain ng kanyang COC sa kabila ng mga pinupukol dito na issue na may kaugnayan kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo dahil sa POGO operations. Kasama ni Calugay sa Team Abante sina Max Milan bilang Vice Mayor, habang mga konsehal naman nila ay sina Bong Garcia, Attorney Alex Rigonan, Kimberly Edrosolan, Samson Brudo, Nel Fontanilla at Merly Osana. Matatanda na inignay si Calugay kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo sa umano'y POGO operation sa Bamban Tarlac. Si Calugay nasa kanyang ika-3 termino bilang alkalde ng SWAL.
Samantala, sinamahan din ni Urdaneta City Mayor Rami Paraino si Franco Del Prado na lalaban bilang kongresista sa ikalimang distrito ng Pangasinan. Formal nang inihain ni outgoing Pangasinan 4th District Congressman Christopher Tof de Venecia ang certificate of candidacy ng kanyang ina na si dating Congresswoman Gina de Venecia. Sa panayam kay Kong Tof sa paghain niya ng COC ng kanyang ina sa Pangasinan Comelec, sinabi niyang magkahalong emosyon ang kanyang nararamdaman. Nagpasalamat si Tof sa binigay na pagtitiwala sa kanya ng kanyang mga magulang na pamunuan ang 4th District sa sarili nitong plataforma at advokasya. Kaya naman, tinitiyak niya na susuportahan din niya ang plataforma ng kanyang ina. Muling kakandidato si Manay Gina bilang kongresista sa ilalim ng Lakas CND at isusulong niya ang kanyang plataforma bilang LOVE, ang livelihood opportunities, overall healthcare, values formation at education and environment. Si Manay Gina, na dati na ding kongresista, ay nakapagpatayo na ng 3 national welfare institution na kinabibilangan ng The Haven for Women, The Haven for Children, at ang The Haven for the Elderly. Dito naman sa lungsod ng Dagupan, namumula at hindi mahulugang karayom ang naging pagdagsa ng mga supporters ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez kasabay ng kanyang paghahain ng kanyang COC o ng Certificate of Candidacy. Araw ng Biyernes, October 4, naghain ng kanyang COC si Mayor Belen para sa kanyang kalawang termino bilang alkalde. Sinamahan ng mga Dagupenyong alkalde mula sa pagdalo nito sa banal na misa sa St. John Cathedral hanggang sa tanggapan ng Comelec. Sa ilalim ng Partido Federal ng Pilipinas, kasama ni Mayor Belen sa kanyang laban si re-electionist incumbent Vice Mayor Brian Cua. Si Cua ay nasa huling termino na nito bilang vice-alkalde. Buong pwersa din ang Anli Servicio Team ng Belen DK bit-bit ang kanilang partidong 10 konsihal ni kinabibilangan ni Councilors Michael Fernandez, Councilors Jig C na kapwa nasa kanilang kalawang termino, Chito Samson, Atty. Joey Tamayo, Engineer Carlos Reyna, Joshua Bugayong, Marvin Fabia, Danny Canto, Dr. Jalis Cayabyab, Cristel Hilary Paras. Umaasa naman si Mayor Belen na muli siyang susuportahan ng mga Dagupeño upang maipagpatuloy niya ang kanyang mga nasimulang programa katulad na lamang ng pagbibigay ng mga scholarship grants sa mga may hirap na mag-aaral, pagbubukas ng iba't ibang job opportunities para sa mga residente ng Dagupan, pagsasaayos ng mga serbisyong pangkalusugatan ng pagpapaigting sa umiiral na justice zone ng syudad. Formal ding naghain ng kanyang Certificate of Candidacy o COC si Councilor Celia Lim na tatakbo bilang mayor ng Dagupan City at anak nitong si dating Mayor Brian Lim na kakandidato naman bilang Vice Mayor. Alas 8 ng umaga na magsabay pumila ang Team Life sa City Comelec Office upang magpila ng kanilang COC. Lalabanan ni Manang Celia Lim si incumbent Mayor Belety Fernandez habang makakatunggali naman ni dating Mayor Mark Brian Lim si incumbent Vice Mayor Brian Cua. Naghain na rin ng kanilang COC ang buong lineup ng Team Life sa ilalim ng Nationalista Party para sa 2025 midterm and local elections. Naghain ng kanilang kandidatura bilang re-electionist sina Councilors Dada Reyna Macalanda, Red P. Erfin Mejia, Alvin Coquia, Dr. Malues Fernandez, Irene C. Lim at Alfie Fernandez. Makakasama rin ng mga ito ang aspirants sina Leo Cuaton, Jack Lumibaw, Benedict Cayabyab at John Christopherson Chua. Bago ang pagpila ng kanilang COC, nagtungo muna sa St. John the Evangelist Cathedral ang team at dumalo sa misa. Sa kanyang pagsasalita, unang pinasmata ni dating Mayor Brian Lim mga taga-suporta at mga kasamang kandidato na nais na pagpatuloy ang paglilingkod sa mga kababayan. Ang mahalaga aniya ay buhay ang demokrasya sa syudad at may pagpipilian ang mga botante. Ipiniliwanag naman nito na desisyon na rin ng buong pamilya matapos ang mahabang diskusyon ng kanyang ina na si Manang Celia ang kakandidatong mayor. Sadya din nilang hindi inanunsyo ang paghahain ng COC upang hindi makaabala sa trabaho ng mga kababayan. Aniya ang mahalaga naman ay nakapaghain na sila ng kanilang COC. Sinabi naman ni Manang Celia na ito ang kanyang calling na dapat magkaroon ng positibong pagbabago sa syudad. Isusulong nito ang Celia sa paninilbihan sa bayan, confidence, experience, leadership, integrity at attitude.
Samantala, sa Provincial COMELEC naman naghain ng kanyang kandidatura bilang board member ng ika-6 na distrito ng Pangasinan, si Walter Aquino. Kasama niyang nagtungo sa tanggapan ng COMELEC Pangasinan ng kanyang may bahay, tatakbo siya bilang isang independent candidate. Ayon kay Aquino, pagmamahal sa kanyang distrito ang nagtulak sa kanya na tumakbo sa May 2025 elections. Peaceful and orderly ang filing ng COC sa Dagupan City. Ayon kay City Election Officer Attorney Michael Frank Sarmiento, may 28 aspirants na naghain ng COC para sa iba't ibang local positions dito sa Dagupan. May 4 na naghain ng kandidatura bilang independent candidate sa pagiging konsihal. Wala ring nangyaring substitution sa mga aspirants na naghain ng kanilang kandidatura. Humabol naman sa huling araw ng filing ng COC ang 86 years old na si Alfredo Macaalay Dawana ng Barangay Tapuac. Nanilbihan umano si Dawana taong 1963 bilang kapitan ng Barangay Tapuac. Siya rin ang ama ng samahang Magapupukok o Fish Pond Owners ng lungsod. Wala namang problema dito ayon kay Atty. Sarmiento dahil wala namang nakalagay sa batas na nagtatakda ng edad ng mga kandidato. Panawagan naman ito sa mga aspirants na naghain ng COC, tumalima sa nilagdaang panata at sumunod sa mga inilabas na campaign rules kasama na ang hindi pagbili ng boto ng mga Dagupeño. Umabot naman sa 1,147 aspirants sa lalawigan ng Pangasinan ang naghain ng kanilang Certificate of Candidacy para sa 2025 midterm polls mula October 1 to 8. Sa kabuang aspirants, may 11 na naghain para sa congressional seats sa 6 na distrito ng Pangasinan. Walang katunggali sa 1st District si incumbent Pangasinan 1st District Representative Arthur Celeste. Magharap naman sa 2nd District sila incumbent Representative Mark Cuangco at Lingay incumbent Mayor Leopoldo Batawil. Maglalaban sa 3rd District sila incumbent Representative Rachel Arenas, dating Representative Generoso Tulagan Sr. at George Absolor. Sa ika-4 na distrito naman ay makakarap sina dating Representative Gina De Venecia at dating Dagupan City Vice Mayor Alvin Fernandez. Makakatunggali naman sa ika-5 distrito sina incumbent 5th District Representative Ramon Gico III at Urdaneta City incumbent Councilor Franco Paulo del Prado. Si incumbent 6th District Representative Marlene Primicia Sagabas at Gilbert Estrella, na anak naman ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III ang magkakaharap. Sa gubernatorial post, si incumbent Governor Ramon Gico III at former Governor Amado Espino III ang naghain ng kanilang COCs habang magharap naman sina Vice Governor Mark Roland Gambino at dating Dasur Mayor Noel Nacar para sa pagka-vice-gobernador. Mayroon namang 25 aspirants ang naghain ng kanilang COCs para sa Sangguniang Palalawigan o Provincial Board posts. Umabot ang mga aspirants para sa mayoralty post sa 101, habang 103 para sa Vice Mayor, 79 para sa Sangguniang Panlunsod at 824 sa Municipal Board. Sa pagdaan naman ng mga araw at habang nalalapit na ang araw ng eleksyon, may mga aspirants sa Region 1 na umatras sa eleksyon at walang ibinigay na paliwanag ayon sa COMELEC. Magkakaroon ng lalawigan ng Pangasinan ng 2,869 clustered precincts para sa mahigit 2.1 million registered voters sa darating na 2025 polls ayon kay Commission on Elections sa COMELEC. Ang bilang ng mga presinto ay mas mababa sa 3,339 precincts noong 2022 polls mula nang itaas ang maximum number of voters kada precinct mula 800 to 1,000 at pagdaragdag ng oras sa pagboto. Sinabi rin niya na kada precinct ay may automated counting machine o ACM, di pa kasama ang contingency machines. Aniya ilalagay ang mga presinto na ito sa 1,204 voting centers sa buong lalawigan. Nitong December 2, nagsimula ang Voters Education at Information Dissemination sa ACM at ang sinagawa nito ay wala namang natanggap na anumang problema. Sa Enero naman ng susunod na taon hanggang Marso, sasailalim sa pagsasanay ang mga electoral board members. Alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi ang oras ng botohan, habang may early voting hours para sa mga senior citizen, person with disabilities, at pregnant women, na mula alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga.
Magsisimula ang gun ban sa January 12 at mag-uumpisa din ang election period. Ayon kay Organisa, nagsimula na silang tumanggap ng gun ban exemption at security deployment request noong pang November 18. Wala pa namang idineklarang areas of concern sa lalawigan sa ngayon, habang First Joint Command Conference sa Philippine National Police at Philippine Army ay tinakda naman na mangyari ng December 20. Nakatakda naman ang regular voting hours mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Pagsapit ng alas 7 ng gabi at wala nang nakapila sa mga polling precinct, isasara na ang botohan sa mga naturang voting precincts. Ayon sa data ng COMELEC Pangasinan, may 1,204 na voting centers sa lalawigan kung saan 209 ang voting center sa District 1, sa District 2, 214, District 3, 243, 117 voting centers naman ang nasa District 4, sa District 5, 502, sa District 5, 187, at 234 voting centers sa District 2. Tulad ng laging sinasabi ng otoridad, hindi titigil ang kanilang kampanya laban sa iligal na droga dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa katunayan, ngayong taon, malalaki ang naging accomplishment ng PIDEA at ng pulis o PNP laban sa iligal na droga. Dala na rin ang tuloy-tuloy na police operations. Kung inyong magugunita, inamin ng PIDEA na lumobo ng talaga ang iligal na droga sa Pangasinan sa kanilang napatunayan dahil sa sunod-sunod na malalaking operasyon laban sa iligal na droga. Ang mga ito ayon sa PIDEA ay indikasyon ng paglobo ng iligal na droga sa lalawigan. Bagamat kanilang tiniyak na di sila nagpapabaya kasama ang iba pang law enforcement agency upang ito ay masawata. Ayon sa PNP Pangasinan, aabot sa 8.8 million ng iligal na droga ang nakumpiska sa unang quarter ng taon mula January hanggang March 31. Sinabi ng PPO Information Officer Captain Renan T. De La Cruz na 8.5 million worth of shabu na may kabuuang 1.253 grams at 319,440 worth ng marijuana na may timbang na 2,662 grams ang nakumpiska sa unang quarter. 280 drug suspect naman na nasa puti, 14 na iba pa ang sumuko. Sa 224 na operasyon, nasampahan na rin ng kaso ang mga ito. Pinakamalaki ang nahuli sa isang 45 years old na lalaking mula sa Navotas City na nakumpiskahan ng nasa halos 500 grams ng suspected shabu na nagkakahalaga naman ng 3.4 million pesos sa isang buy-bust operation na isinagawa sa Rosales noong March 23 na nakalagay ang 10 knot-tied plastics. Matagal itong minamanmana ng pulisyan ayon kay De La Cruz. Isinagawa naman ng PNP katuwang ang Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA ang operasyon sa Barangay Carmen East na nagresulta naman sa pagkakahuli sa suspect na si Michael Tabrizo Ilot alias Asyong, 45 anyos, tubong Navotas City, caretaker sa isang construction supply sa Carmen East at nasa kategoryang high-value individual. Kinukonsidera rin ng Ilocos Police Regional Office ang lalaking ito bilang high-value target dahil sa laki ng illegal drugs na kanyang pinapaikot sa buong lalawigan. Sa pagpasok pa rin ng taon, arestado ang 42 years old na pulis at ang 31 anyos na tulak sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Dumampot, Asingan noong February 18, taong kasalukuyan. Ayon sa mga otoridad, minumonitor nila ang drug pusher na si alias Puto nang dumating ang isang police corporal na assigned sa Santa Maria Police Station sa Pangasinan. Bumili si Corporal Rodolfo Duzon Patricio Jr., 42 anyos, residente ng Bactad East sa Urdaneta City, Pangasinan, nang hinihinalang shabu mula kay Puto, dahilan para arestuhin din siya ng mga rumisponding pulis. Tiniyak naman ni PNP Provincial Director Police Colonel Jeff Fanged na madidismiss at matatanggal sa pagkapulis at makukulong ang pulis na nasangkot sa iligal na droga dito sa lalawigan ng Pangasinan. Matapos kasing masangkot sa transaksyon sa iligal na droga, si Police Corporal Rodolfo Dizon Patricio Jr., ayon kay Fanged, na sa pag-upo niya bilang Provincial Director ng Pangasinan Police ay binalaan na nito ang lahat ng kasama na ang
mga chief of police na huwag silang masasangkot sa anumang illegal na gawain, lalo na ang illegal na droga. Ayon kay Fanged, may 3,550 na pulis sa Pangasinan at maski isang pulis lamang na gumawa ng illegal ay makakasira sa magagandang gawain at accomplishment ng PNP. Bagay na di umano papayagan ni Fanged. Dahil sa pagkakahuli kay Patricio Jr. na sangkot sa illegal na droga, pinarelieve din sa pwesto ni Fanged ang hepe ng Santa Maria PNP. Binigyan din ito na galit siya sa droga dahil walang pinipili ang mga pusher ng illegal na droga. Mapabata man ito o matanda, mayaman o mahirap, hindi tulad ng hired killer na pinipili ang pinapatay. Ikinaalarma rin ng Philippine Drug Enforcement Agency ang malaking volume ng marijuana plant na natuklasan ngayong taon, Holy Week, sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay PDEA Pangasinan Provincial Director Rich Camacho, na nakakabahala ito dahil meron ng mga nagtatanim ng marijuana sa lalawigan. Umapila naman ito sa mga barangay officials na manatiling mapagmatsyag, lalo na sa bulubunduking mga lugar. Unang nakita at sinira ng otoridad ang nasa 19,250 fully grown marijuana plants na nagkakalaga ng 3.8 million pesos sa isinagawang operasyon sa bayan ng Aguilar. Natuklasan ang mga ito sa total lot area ng 4,000 square meters sa bulubunduking bahagi ng sitio Mapita. 2 minor de edad ang nahuli at habang may isang nakatakas. 11.6 million naman na halaga ng suspected marijuana, shabu at cocaine sa iba't ibang operasyon sa Ilocos Region nitong May 2024 ang nahuli. Sinabi ni Lieutenant Colonel Benigno Sumawang, Deputy Chief ng Police Regional Office 1, Community Affairs Development Division, nakabuo ang 21,239.26 grams ng dried marijuana leaves, 1,338.87 grams ng shabu, 5 ecstasy tablets, at 0.29 grams ng cocaine na nahuli sa nasabing operasyon. Nakapagsagawa ang PRO1 ng total na 85 bypass operations, 19 search warrants implementation, 4 incidental arrests, habang nagsisilbing namang warrants ang iba. Isang operasyon na target ang foreign national at 3 checkpoints na nauwi sa pagkakaresto ng illegal na droga. 138 na suspect ang nahuli. Ang high-impact operation ay naisagawa noong May 16 ngayong taon nang mahuli ang isang real estate agent na itinimbre sa otoridad na nakumpiska naman ang 250 grams na shabu na nagkakalaga ng 1.7 million sa Kapangdanan, Pinili, Ilocos Norte. Buwan naman ng Hunyo nang makarecover ang otoridad ng nasa 11 blue vacuum sealed pack na naglalaman ng illegal na droga. May sulat ito na Chinese character. Nakuha ito ng ilang mangingisda sa sitio Barani, Barangay Gayusan, Agno at nakumpirmang shabu ng isailalim sa pagsusuri. Umabot ang kabuuang timbang nito sa 10,570.60 grams at may value na nasa 71 million pesos. Tumataginting naman na 112.2 million pesos ang halaga ng suspected shabu. Ang laman ng plastic container drum nilatagpo ang palutang-lutang naman sa dagat sa bayan ng Bulinaw. Natagpuan ito ng isang mangingisda habang nasa laot at nangingisda sa karagatang sakop ng Barangay Patar. Nakumpiska naman ng PNP at ng PDEA Region 1 ang halos 5 million na halaga ng illegal na droga mula sa isang high-value target o high-value individual target sa San Carlos City. Isinilbi ng mga pulis ang search warrant na ipinalabas ng korte laban sa suspect na si Aga Tarosan Rangaig na residente ng Barangay Pagala. Nakumpiska naman ang shabu na may timbang na 731 grams at may SDP na 4.9 million pesos. Glass tutor na may shabu residue, timbangan at isang caliber 45 na may lamang bala. Ilan pang bag na pinaglalagyan ng suspected shabu. Sa kaparehas na buwan, bagsak naman sa joint operation ng PNP Alaminos City at ng PDEA Region 1 ang 2 drug personalities sa Alaminos City. Nakumpiska sa operasyon
ang 238,340 pesos na halaga ng shabu at marijuana at nahuli ang 39 anyos na street-level individual mula sa bayan ng San Nicolas at 17 anyos na child in conflict with the law mula naman sa Dagupan City. Impresibo rin ang naging accomplishment ng Police Regional Office 1 pagdating sa illegal na droga at krimen. Nitong Hulyo, 130 operasyon ang naisagawa nila kontra illegal na droga, kung saan 134 drug personality naman ang nahuli. Nakumpiska ang 25.81 thousand grams ng shabu at 149.23 grams ng marijuana na nagkakahalaga naman ng 170 million pesos. Sa pagpasok naman ng Agosto, nasa 141 million pesos na halaga ng illegal na droga ang nakumpiska ng otoridad sa Ilocos Region sa buong buwan. Sa naitalang combined operation ng PNP Regional Office 1 at ng law enforcement agency sa rehiyon, merong nakumpiska na 20,669 kilos ng shabu at higit sa 10,000 kilo ng marijuana plants, seedlings at mga halaman. Pinakamalaking nahuli ang 16.5 kilograms ng shabu na nagkakahalaga ng 112 million pesos na nasa isang container na nakita ng isang mangingisda na palutang-lutang sa 14 nautical miles west ng Barangay Patar, Bolinao, Pangasinan noong August 18. May dalawa ring marijuana plantation na sinira sa Sugpon, Ilocos Sur noong August 30 na may 2.4 million pesos na halaga ng marijuana plants na sinira. Natukoy naman nitong buwan ng Oktubre at naaresto ng mga otoridad ang top drug dealer sa Pangasinan, kung saan nakumpiska dito ang 5.8 million na halaga ng suspected shabu sa isinagawang operation sa Barangay Talbang, Bayambang. Ayon kay Ilocos Police Regional Office Information Officer Chief Lieutenant Colonel Benigno Sumawang, na nahuli si alias Nakila, 47 anyos, high-value individual at regional top priority target sa pamamagitan ng warrant of arrest at search warrant dahil sa mga kasong may kinalaman sa illegal na droga. Nahuli naman sa pamamagitan ng search warrant ang suspect na si Raymond Season Santiago, 42 anyos, isang negosyante at residente sa Barangay Embarcadero, Mangaldan, Pangasinan. Sangkot din ito sa pagpapakalat ng illegal na droga sa Mangaldan, Pangasinan at sa mga kalapit na bayan sa 3rd at 4th District ng Pangasinan. Nakumpiska naman ng PNP at ng PIDEA Region 1 ang halos 5 milyong pisong halaga ng illegal na droga mula sa isang high-value individual sa San Carlos City. Isinilbi ng mga pulis ang search warrant na ipinalabas ng korte laban sa suspect na high-value individual na si Aga Tarosan Rangaig, 41 anyos na residente ng Barangay Pagal sa nasabing syudad. Sa isinagawang operation, nakumpiska sa suspect ang 6 na knot-tied plastic sachet. Samantala, umabot naman sa mahigit 15 million pesos na halaga ng illegal na droga ang nasabat ng Police Regional Office 1 sa pagpapatrolya ng mga kapulisan sa buong buwan ng Nobyembre hanggang Disyembre. Ayon sa datos ng PRO1 sa pangunguna ni Police Brigadier General Lou Frias Evangelista, lumabas na mula sa 119 na ikinasang operasyon ay may kabuuang 15.3 million pesos ang halaga ng 1,403 grams ng illegal na drogang nasamsam mula sa 4 na lalawigan ng rehiyon. Nakakumpiska din ang PRO1 ng mahigit 4,000 gramo ng tuyong dahon ng marijuana. Samantala, nakapag-aresto naman ng 22 most wanted person at karagdagang 277 pang wanted person. Bilang pagpuksa naman ng kapulisan sa illegal na pagsusugal, nakapagkasa ang PRO1 ng 70 operations na nakatimbog sa 268 offender. Sa loob ng isang buwan, napasuko din ng Police Regional Office 1 ang 22 Communist Front Organization kasabay ng pagkakasabat sa 3 armas mula sa mga nahuli. Kaya naman nagpahayag si Police Brigadier General Evangelista ng pagpupugay sa mga pulis sa Rehiyong 1 sa kanilang hindi matatawarang dedikasyon para sa kaayusan at seguridad ng Region 1. Sa pagpasok at pagtatapos ng buwan ng Disyembre, marami rin ang natimbog pagdating sa usaping illegal na droga, kaya't patuloy pa rin ang pagpapaigting ng PIDEA at ng kapulisan na magbagong buhay at iwasang sirain ang inyong buhay dahil sa maling gamot.
at pagsama sa buhay ilegal sa pagpasok ng bagong taon. Kakaumpisa pa lamang ng taon, subalit nabahiran agad ng krimen matapos na isa pang barangay official ang pinatay sa pamamaril sa bayan ng Mangaldan. Pinagbabaril ng suspect ang first kagawad ng barangay Gilig na si Romeo Pudong del Campo. Ayon kay Mangaldan PNP Acting Chief of Police Lieutenant Colonel Rodan Camatang, sakay ang biktima sa kotse na minamaneho ni Percival Mercado de Guzman, 33 anyos, residente ng barangay Punta Alteza, Calamba City, Laguna. Kasama rin ang biktima noon ang kinakasamang si Irene Mercado de Guzman at 6 na taong gulang nilang anak, at habang binabagtas ang kahabaan ng highway sa barangay Salay ay binaril ito ng suspect gamit ang caliber 45 na baril. Itinakbo ang biktima sa bagamutan, subalit idineklarang dead on arrival. Nahuli naman sa hot pursuit operation ng mga otoridad ang suspect na kinilalang si Deo Gapulaw Kilan, 30 anyos, residente ng 906 Cabuñag Street, Poblacion, Candelaria, Quezon. Sinabi ni Colonel Camatang, kumaripas ng takbo papalayo ng crime scene si Kilan at nakipagbarilan pa sa mga otoridad. Nagtamo ito ng sugat sa binte, dahilan para mahulog sa minamanehong motorsiklo hanggang sa mahuli sa bayan ng San Fabian. Hindi pa rin malinaw ang motibo sa krimen. Ayon din kasi sa kinakasama na si Irene, wala din umanong nababanggit si Del Campo na may nakaalitan. Labis ding nalulungkot si Irene dahil sa naranasang trauma ng kanilang 6 na taong gulang na anak na nakasaksi sa pagkakabaril sa kanyang ama. Ito na ang pangalawang kaso ng pagpatay sa nakupong opisyal ng barangay sa bayan ng Mangaldan. Matatandaan na noong December 7, 2023 ay binaril din ng hindi pa kilalang suspect si punong barangay Melinda Tonet Morillo ng barangay Poblacion habang pauwi sa kanyang bahay sa barangay Tubag. Nabigla at nalungkot naman ang sangguniang bayan sa insidente ng pagpatay kay Del Campo. Nabahala rin ang SB kung kaya't sa regular session ng sangguniang bayan ay pinatawag si OIC Chief of Police Roldan Camatang upang magpaliwanag at alamin ang sitwasyon ng peace and order sa bayan. Unang naitala ang pamamaslang kay Kap Melinda Tonet Morillo noong December 7. Ngunit wala pang isang buwan, isa namang barangay kagawad ang binaril. Wala pang isang linggo, isa naman kasing ginang ang pinatay sa saksak sa barangay Salay sa bayan. Galing ang biktimang si Lina Abrio sa isang beer house sa lugar at nakipag-inuman. Subalit ng pauwi, sakay ng kanyang motorsiklo, ay sinaksak ito ng dating kinakasama dahilan ng kanyang agarang pagkamatay. Ayon kay Councilor Arden Soriano, maski na aresto ang dalawang suspect sa huling dalawang insidente, nakakadupot pa rin ang pangyayari at kanila ring ipinaparating ang pakikiramay sa naulilang pamilya ng mga biktima. Sa pagpapatuloy ng investigasyon ay inalis ng PNP ang anggulong politika sa pagpatay kay Del Campo. Tinutukan nila ang personal na alitan na motibo sa pagpatay sa kanya. Ayon sa pulisya, magkakilala kasi ang biktima ng suspect at ang inaalam ngayon kung ano ang kanilang ugnayan sa isa't isa at paanong nagkakilala. Samantala, nasawi matapos pagbabarilin na hindi nakikilalang suspect ang bodyguard ni Ordinary City Mayor Julio Rami Paraino noong June 6, 2024. Sakay sa kanyang motorsiklo si Bernard Bernardo, angkas ang misis at anak, sa isang subdivision sa barangay Dilan Paurido nang paulanan ng bala ng hindi pa nakikilalang mga salarin. Itinakbo sa pagkamutan ang mga biktima, subalit idineklarang patay si Bernardo habang sugatan naman ang kanyang misis. Patay din ang dating barangay kapitan ng Gabon, Calasiao na si Dexter Jimenez matapos itong pag-umarilin ng hindi pa nakikilalang suspect. Ayon sa initial report, kasama ng biktima ang kanyang misis sa isang kotse nang tumigil ang mga ito sa kahabaan ng Malong Street sa barangay San Miguel, Calasiao
para sunduin ang tutor ng anak. Nakasulubong ng mga ito ang isang itim na kotse na may plakang ABA 2332. Pinara ang mga ito kung saan bumaba ang mga suspect at matapos ang maiksing pag-usap ay bigla na lamang pinagbabaril ang biktima. 5 tama ng bala ng caliber 45 ang tinamo ng biktima. Dead on the spot si Jimenez habang sugatan naman ang kanyang misis. Samantala, nitong buwan lang ay pinaslang isang aktibong municipal councilor sa bayan ng Umingan. Binawian ng buhay sa bagamutan si Municipal Councilor Ponciano Ballester Oña, 59 anyos ng Barangay San Leon, Umingan, Pangasinan matapos tambanganan ng hindi pa nakikilalang mga salarin. Pauwi na sa tahanan nito sa Barangay San Leon ang biktimang si Consihal Onyo Consihal Onyo. Alas 7:45 ng gabi, Sabado, December 7, sakay sa kulay metallic gray na SUV kasama ang mga empleyadong sina RJ Roldan Molina at Mark Jan Dagulnava. Ngunit pagdating sa intersection sa Barangay Lubong ay bigla namang pinagbabaril at mabilis na tumakas. Nagtamo ang konsehal ng ilang tama ng bala ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan. Isinugod ito sa bagamutan subalit pumanaw alas 8:40 ng gabi. Na-recover sa crime scene ang walong fire cartridge case ng caliber 45 at 2 jacketed deformed card bullets. Nagsagawa naman agad ng dragnet at checkpoint operations ang pulisya sa pakipag-ugnayan sa mga kalapit na police station upang mahuli ang mga suspects subalit nabigo. Nagsagawa rin ng review at backtracking ng CCTV footage sa lugar para matukoy ang mga suspect kung saan dumaan sa pagtakas. Hindi pa malinaw ang motibo sa nangyaring insidente, bagamat ang tinitignan ay politika, negosyo at personal. Binuo ng Pangasinan Police Provincial Office ang isang Special Investigation Task Group o SITG Oña na tututok sa investigasyon sa nangyaring pamaslang kay Councilor Ponciano Oña ng Bayan ng Umingan at tumatayong National President ng Abono Party List. Ayon naman kay Police Lieutenant Jessica Guzman, is ITG Oña spokesperson, mayroon na raw silang person of interest na ngayon ay iniimbestigahan kaugnay ng pananambang at pagpatay kay Councilor Oña. Nagpapatuloy pa rin anya ang ginagawa ng follow-up investigation sa pagkipag-ugnayan sa pamilya at iba pang maaaring may kinalaman sa pagpaslang sa opisyal, subalit tumanggi muna itong banggitin kung ilan ang person of interest. Ayon kay Lieutenant Guzman, hindi rin nila inaalis ang posibilidad na may kaugnayan sa politika pero may iba pang anggulong pinag-aaralan sa ngayon. Maaga pa raw magsabi kung ano ang motibo. Samantala, hinihintay din ng Commission on Election Pangasinan o COMELEC Pangasinan kung ano ang magiging resulta ng ginagawang investigasyon ng PNP sa nangyaring pamaslang kay Umingan Councilor Ponciano Oña. Sa isang panayam, sinabi ni Attorney Erickson Organiza, Provincial Election Supervisor, na hindi pa rin nila inaalis na may kaugnayan sa politika ang pagpaslang kay Oña. Nalulungkot naman sila na gawin pang basihan ang insidenteng ito na sabihin para magulo ang eleksyon sa lalawigan. Ito nakarang araw ay nagpulong ang Municipal Joint Security Control Center ng bayan kung irerekomendang isama sa election concern ang bayan. Naniniwala rin ang mga opisyal na nagkaroon ng epekto ang insidenteng ito sa pagpanatili ng peace and order sa bayan ng Umingan. Samantala, Marso, na mapaulat ang panggagahasa at pagpatay sa isang 21 anyos ng dalaga na hinina ng biktima ng panggahasa ang natagpuan na patay sa isang gilid ng ilog sa bayan ng Linggin. March 11 ng umaga na matagpuan ang biktima na si Alaysa Bulasok, third-year college student ng Pangasinan State University sa gilid ng ilog sa barangay Balangubong. Sa inisyal na ulat ng PNP, walang saklot pang ibaba ang biktima ng matagpuan. Biyernes ng gabi nang iniulat na nawawala ang biktima. 3 katao na person of interest ang dinibigyan sa PNP at inimbestigahan kung saan isa sa kanila ay umamin na may kagawan. Ito ay ang 32 anyos na suspect na kilalang manyak at may marami ng reklamo ng pamboso at panghipo at iba pang kahalayan sa kanilang lugar.
Nakita ang bangkay ng biktima ng isang concerned citizen na si Ruel Suicon Rabino, 27 anyos, nang tignan ang lambat sa ilog na ginagamit ito sa pangingisda. Nahuli ang suspect na si Jesse Aquino Soriano, installer ng solar panel. Sinakal mo nito ang biktima at binuhat sa isang palaisdaan malapit sa ilog at doon ginahasa at pinatay. Isa pa nito itinuro kung saan tinapon ang mga gamit ng biktima maging ang kanyang pangibawang kasuotan. Isa pang estudyante ng naturang universidad ang natagpo ang patay sa Lingayen Baywalk. In-report ng mga kaanang itong pagkawala ng biktima si Evelyn Salting, 20 anyos na residente sa bayan ng Anda. Pero base sa mga witnesses, huli nilang nakitang kasama nito ang kasintahan. May nakakita raw sa dalawa na nag-aaway sa gilid ng Baywalk alas 8 hanggang alas 9 ng gabi at nang marami pa ang tao sa lugar. Medyo madilim sa bahagi ng lugar kung saan nangyari ang pamaslang sa biktima. Gabi ng September 24, nakita ang bangkay ng biktima na bahagyang natabunan ng buhangin. Nadakip na ng mga pulis ang boyfriend ng 20 anyos na dalag ng pinatay sa Lingayen Baywalk. Ayon kay Simine, kusang pumunta sa PNP ang suspect na ang hinala ng PNP ay iwala ang ginagawang investigasyon at habang iniimbestigahan, dumating din ng witness at nang makita ang suspect ay kanyang positibong itinuro na huling kasama ng biktima. Nakita pa nga raw niya ang mga ito na nag-aaway habang nasa Baywalk pero kanyang iniwan upang mabigyan ng privacy. Subalit ang bumalik, nakita niyang inililibing na ng suspect ang biktima. Nangyari ang pag-aaway alas 8 hanggang alas 9 ng gabi at nang marami pa ang tao sa lugar. Pero dahil sa nasindak sa nangyari, nagdalawang isip at ayaw madamay sa gulo ng dalawa kaya di agad nakapagsumbong ang witness. Pero hindi na kinaya ng konsensya dahil kusang pumunta sa PNP at idinitalye ang nakita. Nagtamo ang biktima ng sugat sa ulo na dahil sa panggampas dito ng matigas na bagay. Nakikitang motibo dito ay crime of passion. Dahil sa pagkakaresto sa suspect, itinuturing na case solved na. Nakakulong na ang suspect at nakatagda ng sampahan ng kaukulang kaso. Samantala, naaresto ng Santa Barbara Police Station ang isang hindi pinangalanang guro matapos niyang abusuhin ang isang minor de edad na estudyante sa bayan ng Santa Barbara. Ayon sa panayam kay Police Lieutenant Colonel June Waknag, ang Chief of Police ng Santa Barbara, sinabi niya na isinalisay ng biktima na hinawakan umano ng suspect ang kanyang mga masenang bahagi ng katawan at pilit na pinalabas ang dila upang turuan itong umalik. Pagkatapos ng insidenteng ito, nagsumbong ang biktima sa kanyang magulang at agad nila itong inireport sa Santa Barbara Police Station. Na-arresto naman ang suspect ngunit tumanggi itong magbigay ng pahayag. Ay pa kay Lieutenant Colonel Wagnag, hindi lamang ito ang unang beses na sa pang-abusong ginawa ng suspect. Bukod pa rito ay may mga nauna itong nabiktima ngunit walang naglakas loob na maghain ng reklamo. Ang karagdagang pahayag ni Police Lieutenant Colonel John Waknag, ang Chief of Police ng Santa Barbara Police Station. Samantala, tinampanan ng kasong pre-counts ng acts of lasciviousness ang akusadong guro na kasalukuyang nasa kustudiya ng Santa Barbara Police Station habang isinasailalim naman sa counseling ang biktima sa tulong ng Department of Social Welfare at ng Kapulisan. Mensahe na lamang ni Waknag sa publiko, partikular sa mga estudyante na kapag nakakaranas ng pag-abuso, huwag matakot at agad na ipaalam sa magulang o dumiretso sa police station upang agad itong maaksyonan. Isa namang awol na miyembro ng Philippine Army at pagsundalo ang namatay matapos mauwi sa stand-off at pamaril. Ang sanay pagsunod dito sa Barangay Uyong sa bayan ng Labrador. Sa isang panayam kay Police Colonel Jeff Pangan, PNP Provincial Director, sinabi niya nagpunta ang ilang sundalo sa pamahay na nag-aul na si Master Sergeant Dennis Quijano, member of Philippine Army Scout Ranger na nakabase sa San Miguel, Bulacan para sunduin. Bit-bit ang surat na inatasan siyang bumalik na sa serbisyo. Subalit sa hindi inaasang pangyari, binaril ni Quijano ang isa sa mga kasabawang sundalo dahilan ng pagkamatay nito. Hinahabol pa raw nito ang iba pang sundalo. Nag-responde rin ang mga pulis, subalit pati sila ay pinaputukan din
at iginit na sa kamag-anak na sundalo na susuko. Sinikap ng PNP na makapag-establish ng kontak sa kanan nito pero kalaun ay nagbaril din sa sarili ang awol na sundalo. Ang inaasahan daw ng PNP at ng Philippine Army na isusuko ito dahil sa demand niya para sa tiyuhin niyang sundalo. Sa kabutihang palad ay wala nang ibang nadamay pa sa insidente maliban sa kasamahan itong kanya ring binaril. Huli raw na pumasok sa trabaho si Guiado second week ng Enero. Samantala, ilalabing isang mga bahay tinupong na po sa barangay poblasyon sa bayan ng Liginin. Sinabi ni Fire Inspector Kevin Banawang, Fire Marshal ng Ligen BFP, marami pa sila nakukuhang espekulasyon hinggil sa sanhiyan sunog. Malaki ang sunog dahil gawa sa light material sa mga bahay. Siyam na pamilya ang naapektuhan at mahigit sa 300,000 pisong na itarang danyos. Ay sa BFP, wala namang nasaktan sa mga nasunugan. Nasunog naman ang tindahan ng mga religious articles sa bahay ng Manawag. Napansin na lamang ng nagpapatrolya ng security guard sa simbahan na si Percival Constapinsada, 47 anyos ang barangay Tebuel, Manawag, na may pwesto na susunog sa tabi ng Our Lady of Manawag Shrine. Agad itong ipinating sa mga pulis at nang dumating ang mga ito at ang bombero ay malaki na agad ang apoy. Pag-alas 12 na ng mahating gabi ng ideklara ng bombero na fire out. Para naman kay Mayor Jeremy Rosario, nasa 10 stalls ang nasunog sa naturang insidente. Nadamay din sa sunog ang bahagi ng bubungan sa stage ng plaza. Nagpalaki pa sa apoy ang mga kandila na sinubukang apulahin ng mga bombero. Samantala, 11 kabahayan na sunog sa lungsod ng Dagupan. Umabot sa mahigit 1 oras ang tinagal ng sunog na ayon sa BFP ay umabot sa first alarm. Sa investigasyon ng otoridad, nagsimulang sunog alas 9:15 ng umaga sa bahay ni Vicky Bengala Biton, 52 anyos sa sitio Mahar de Cariles, Barangay Karanglaan, Dagupan City, na agad kumalat sa 10 pang kabahayan na pawanggawa sa light materials. Nakapag-responde naman agad ang BFP Dagupan, Tarasiao, San Carlos, Silia Remo, at iba pang bombero. Wala naman naiulat na nasaktan o namatay sa naturang insidente. Nagbigay na rin ng tulong ang LG Dagupan sa panguna ni Mayor Bilan Fernandez, katuwang mga barangay officials sa pamumuno ni Captain Claveria at CSWD. Binigyan na mga ito ng relief goods at sinagawa ang profiling upang makapagbigay ng financial assistance para sa kanila upang makapagbigay ng materyales na kailangan upang makapagpatayo ng bago nilang bahay. Inalita naman ng DSWD na inaasikaso na rin tulong para sa 13 pamilya apektado ng sunog. Mahigit 4 na stall sa All Public Market ng San Carlos City at tinubog na 24 million pesos na halaga ng pinsala ang naitala ng BFP. Wala nang natira ganyan ang masalitan na mutawi sa mga negosyante na sunugan ng mga stall sa All Public Market ng San Carlos City sa pagsiklab ng sunog August 22. Ayon sa datos ng BFP San Carlos, sumitimulang 4 na stalls ang natupok kung saan bantay sa paunang investigasyon ni lumalabas na umaabot na sa 24 million pesos ang halaga ng pinapinsala ng sunog. Sumiklab ang sunog dahil alas 5:20 ng umaga na umabot sa fourth alarm. Pagsabi ng alas 5:40 ng umaga. Anya, mabilis na kumalat ang apoy dahil magkakanikit ang mga stalls at ang iba ay gawa sa light material. Tinatayang 70% o 2,000 square meters ng lumang palengke ang nasunog kung ilan sa mga napektong negosyante ay mga nagtitinda ng bigas, gulay, grocery store, phone accessories at iba pang electrical devices. Natupog din ang bintahan ng mga damit at mga gown rental stores sa naturang palengke. Idineklara ng BFP San Carlos City na fire under control na kung alas 8:35 ng umaga at fire out ng alas 9 ng umaga kung saan ayon sa kanilang investigasyon ay wala nang nasaktan at nasawi sa insidente. Tinatay naman na mahigit 13 million pesos ang paunang naitalang danyos na sumiklab na sunog sa commercial building sa kaban ng A.B. Fernandez Avenue. Ayon kay Dagupan BFP Fire Marshal Chief Inspector Michael Scanio, sinabi niyang batay sa kanilang paunang investigasyon na pumapatak na 13.5 million pesos na ang danyos sa sunog na sumiklab sa isang gusali ng plastic equipments, hardware at glassware noong September 29. Ayon kay Scanio, patuloy pa rin umunang iniimbestigahan ang pinagmulan ng sunog na muling sa Lumiab nung isang lubiyag ng umaga. Katuwang BFP Dagupan sa pagkapula ng turang sunog at iba't ibang mga
fire station. Patay naman ang sanggina matapos pagsaksinan ng kahiwalayan nitong mister sa barangay Pasibis sa bayan ng Orbis Tondo. Isang panayam kay Police Major Romel Simbrano, hepe ng Orbis Tondo PNP, na abutan ng nakainom na suspect na si Relio Frias Juarez, 58 anyos, sa kanyang misis na si Janet Tanoy Juarez, 47 anyos, na habang nagbibili ng palay ay may kausap na isang lalaki dahilan upang undayan ng maraming saksak ang biktima. Ang kay Simbrano, nagtamo ng multiple stab wounds sa likod ang biktima. Isinugod ito sa paggamutan, subalit indirektan dead on arrival. Dagdag pa ng kapulisan, may ilang buwan na raw na hiwalay ang biktima at ang suspect bago maganap ang insidente at selos sa nakikitang dahilan ng krimen. Ang karagdagang pahayag ni Police Mayor Romel Simbrano, ang hepe ng Orbis Tondo PNP. Na-arrest naman ang suspect na maabutan ito ng mga pulis papunta sa bayan ng Basista. Na-recover din ang ginamit niyang patalip. Sa kabila ng pagtutol ng marami dahil sa pagputol sa mga century-old ng puno sa Kapitolyo, idiniin ng Pangasinan Provincial Government na planadong mabuti umano at aprobado pa nga raw ng DENR ang ginawang mga pagpuputol. Dumaan daw ito sa technical at legal process. Layo ng naturang hakbang ay ang pagpapatayo raw ng Pangasinan Community Park at ang landmark ng reflecting pool and interactive fountain. Magugunitang isinagawa noong November 8, 2023 ang groundbreaking ceremony nito, kung saan ipinagmalaki pa nga ni Pangasinan Governor Ramon V. Gico III na ang napakalaking project na ito ay isa sa mga mahalagang hakbang upang mapalago pa raw ang ekonomiya at development na siya raw nakita ng kasalukuyang administrasyon upang maging premier province na may malaking oportunidad, sustained socio-economic growth at lugar kung saan ang lahat daw ay maaaring maranasan ang pinakamagandang buhay. Produkto raw ito ng mabusising pag-aaral at deliberasyon ng parehong executive at legislative branches ng provincial government. Kasama na raw riyan ang mga multi-agencies, mga umano'y nagmamalasakit na grassroots leaders. Ito raw ay historic first sa lalawigan ng Pangasinan. Una rin sinabi ng gobernador na intensyon daw ng kasalukuyang administrasyon na gawin ng capital landscape sa isang cultural substance kung saan may mapapasyalan daw mga pamilya lalo na sa weekends. Ma-inspire pa raw lalo, intellectually engaging at historically nostalgic. Ayon kay Engineer Alvin Bigay, ang head ng Provincial Housing and Urban Development Coordinating Center, magiging katulad daw nito ang The Mansion ng Baguio City at Taj Mahal sa India. Magiging tulad din daw ito ng Dancing Fountain sa Vigan City, Ilocos Sur. Upang maumpisahan ang proyekto, kinailangan ng pagputol sa 64 trees na may iba't ibang uri sa pamamagitan ng ocular inspection at inventory ng mga puno ng Senro DENR. Inaprobahan naman ng DENR ang tree cutting permit noong January 16, 2024. Bilang kapalit nito, magtatanim daw ng 3,200 seedlings sa iba't ibang mga lugar. Ayon sa provincial government ng Pangasinan, nagtanim na raw sila ng 150,000 na mga seedlings sa ilalim ng Pangasinan Green Canopy Program na patunay daw ng proteksyon sa kalusugan ng kasalukuyang administrasyon upang maprotektahan ng kapaligiran. Bago pa umuno ang pagpapalabas sa tree cutting permit, naglabas na rin daw ang DENR ng Environmental Management Bureau ng Certificate of Non-Coverage noong August 9, 2023. Ito umano ay isang sertifikasyon na nagsisilbing ebidensya na kawalan ng anumang environmental threat o risk habang ginagawa ang naturang proyekto. Habang ginagawa naman ang proyekto, ay inaprubahan din ng Provincial Human Settlements and Urban Development Authority Officer ang National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang paglipat ng provincial government sa MacArthur Marker kasama na ang mga war relics sa Veterans Memorial Park malapit sa Baywalk na umano'y fitting tribute to the veterans nang hindi nawawala ang historical significance dahil ilalapit daw ito sa Lingayen Gulf kung saan umani nagland si General Douglas MacArthur noong 1945. Ginawa ang Provincial Resolution No. 1057-2023 ng Pangasinan Provincial Board noong December 11, 2023 na pinaboran ng lahat ng walang kontra para sa redevelopment ng Provincial Capital Complex. Sa kabila ng mga punto na ito, marami ang sumama ang loob at nagalit
dahil sa pagiging tampalasan at kawalan umano ng pagpapahalaga sa kapaligiran dahil sa pagpuputol ng 64 na mga puno. Iba't ibang reaksyon mula sa mga Pangasinense ang inani ng proyektong ito na karamihan ay nagpahayag ng panghihinayang at pagkadismaya dahil nawala raw ang mga punong sinisinungan ng mga bisita lalo na tuwing mainit ang panahon. Dahil naitumba na ang 64 na punong pinutol sa Capitol Grounds, hinamon naman ng Pangasinan Native Trees Enthusiast Incorporated, isang NGO ng nature lovers, ang mga ehensya ng lalawigan na nasa likod nito na agad palitan ng mga ito. Magkahalo naman ng emosyon ni Forester Celso Salazar, ang pangulo ng naturang grupo sa pagpuputol ng puno, kapalit ng pagpapagawa ng community park sa likuran ng Kapitolyo. Ikinalungkot ni Salazar ang pagkawala ng mga puno na aniyay magiging kabawasan sa tirahan ng mga ibon sa lugar. Kaya naman minabuti ng samahan na makipag-ugnayan sa frontline implementer ni Pangasinan Governor Ramon Kiko III upang imungkahi na mapalitan agad ang mga punong pinutol. Pinayuhan din ni Salazar ang mga kinauukulan na saplings o mga punong may 5 to 6 feet ang laki sa halip na seedling ang itanim upang mas mabilis na lamang daw itong lumakyat manumbalik ang sigla ng kapaligiran. Sa pagtungkol kasi ni Salazar sa lugar kung saan pinutol ang mga puno, sinabi niya na karamihan sa mga naputol ay mga native o katutubong puno kabilang ng agoho, nara at talisay. Sinabi rin niya na makakaasa umano ang publiko na mas papaigtingin ng kanilang grupo ang pagbabantay at pagsisigurong mapapalitan daw ang mga pinuputol na mga puno. Sa kabila ng pagkadisplay ni Salazar sa mga naputol na puno, ay hinikayat din niya ang mga residente na makiisa sa pagpapabuti sa kapaligiran sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga punong kahoy. Kalaunan ay lumala pa ang mga pagbabaha sa palibot ng Kapitolyo, lalo nang manalasa ang mga sunod-sunod na bagyo at naranasang mga storm surge. Sa pananalasa ng bagyong Christine na may dalang walang humpay na pag-ulan nitong Oktubre, maraming mga lugar ang binaha at hindi nakaligtas ang maraming lugar kabilang na ang Kapitolyo at ang Lingayen Baywalk. October 24 ay bumungad ang hanggang tuhod na tubig baha sa Capitol Complex kasama na ang kahaba ng Alviera Street at Baywalk Road. Ayon sa mga residente ng Lingayen, ang baha sa Kapitolyo ay pinaghalong naipon na tubig ulan at ng storm surge. Mas mabilis sanang humupa ang baha kung nagawa ng daluyan nito bukod pa sa mas marami pa mga puno na sisip-sip sa naipon na tubig sa Kapitolyo. Ang hindi umano maayos na drainage system, kasama na raw ang ginawang pamumutol ng mga puno sa Capitol Veterans Park ang itinuturong nagpalala ng pagbaha ngayon sa paligid ng Kapitolyo. Malungkot at masama rin ang loob ng grupong Pangasinan People's Strike for the Environment, isang NGO na isinusulong naman ang pagprotekta sa kalikasan sa naganap na pamumutol ng mahigit 60 mga puno sa Provincial Capitol Complex sa bayan ng Lingayen para daw sa gagawing redevelopment ng Capitol Complex. Sa panayam ng Aksyon Radyo Pangasinan, sinabi ni Echo Dangla, ang convener ng Pangasinan People's Strike for the Environment, napakabigat daw sa kanilang damdamin ng pagputol sa 64 na puno upang bigyang daan ng pagpapatayo ng Pangasinan Community Park. Bagamat sinabi anya ng provincial government na nagkaroon daw ng public consultation sa pagpapatayo ng reflective pool, subalit questionable kung bakit naging isang araw lamang daw at hindi ginalawang intensive at serye ang naturang konsultasyon. Nakaugnayan naman daw nila ang provincial government sa issue ng offshore magnetite sa Lingayen Gulf kasama na ang Penro. Pero talagang nagulat sila dahil sa ginawa agad na pagputol ng mga puno nitong February 1, subalit sa pagkakataong ito ay hindi sila inimbitahan o sinabihan sa isinagawang umano'y konsultasyon. Isa pa sa mga nais malinawan ng grupo ay kung ano na ang maaaring nilalaman ng 500 million pesos na budget para sa umano'y community park at redevelopment ng Capitol Complex. Bukod pa sa naturang mga punong pinutol, paano na rin daw ang maintenance ng Capitol Complex, ng Lingayen Gulf area at ng iba pa. Bagamat inaasahan ang pagdalo dito ng mga turista dahil sa engranding proyekto, subalit kailangan na rin daw magawa mga basic na proseso upang maprotektahan pa rin ang kalikasan. Kung matatandaan anya na kapag dumating ang panahon ng mga tag-ulan na bagyo, nababaha umano ang Baywalk sa Lingayen pati ng likuran ng Provincial Capitol. Sinang-ayunan ito na naging pahayag ng DNR na dapat magiging mabilis daw ang pagtatanim ng mga puno upang labanan ng epekto ng climate change. Halos 152 million pesos umano ang agricultural damage ang idinulot ng El Nino dito sa lalawigan ng Pangasinan at Region 1 itong Abril ayon sa Department of Agriculture o DA. Karamihan sa mga ito ayon kay DA Ilocos Information Officer Vida Cacal ay pinsala sa mais na 78.8 million pesos.
palay rice na nasa 53.9 million pesos, at high-value crops na nasa 19.1 million pesos. Naapektuhan din ang kabuang 3,141.9 hectares ng tagtuyot, kabilang na ang mahigit halos 6,000 farmers na naapektuhan din sa buong Rehiyon 1. Ang ating lalawigan ng Pangasinan ay nakapagtala naman ng 61.8 million pesos na binubuo naman ng 34.3 million pesos damage sa mais, 27.5 million pesos sa mga palay at wala naman sa high-value crops. Pinakamatinding naapektuhan ng lalawigan ng Ilocos Norte na naitala sa 80.5 million ang danyos. Sa Ilocos Sur naman ay nakapagtala ng 5.5 million na danyos. Gayon naman sa La Union ay may 4 million pesos damage sa mga high-value crops, 25,000 pesos naman sa mais at wala naman sa palay. Sa kabila nito, sinabi ng Department of Agriculture na 1% lamang ng total na 519,000 hectares ng agricultural land sa buong rehiyon. Naging puspusan naman ng pakikipag-ugnayan sa mga government agencies upang matulungan silang mabawasan ang epekto ng tagtuyot sa agrikultura sa pangisdaan. Nagpabudbud pa nga rin ng DA ng seeds, fungicide at insecticide, gayon din ng farm animals bilang alternatibong source of income ng mga apektadong magsasaka, gayon din ng mga water pumps para sa mga kwalipikadong farm associations. Nagbigay din sila ng cash assistance. Ang NIA o ang National Irrigation Administration ay nagpamahagi rin ng mahigit 643 na water pumps sa mga vulnerable areas sa Pangasinan at ginamit ang nasa kalahati ng 1 billion peso budget na inilaan para sa probinsya para sa taong ito sa ilalim naman ng solar water irrigation systems. Namigay din ng DSWD ng cash assistance sa mga apektadong magsasaka sa iba't ibang bansa o bayan sa rehiyon. Maalala na noong January 19, 2024, nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Executive Order No. 53 upang ma-streamline, ma-reactivate at ma-reconstitute ang lumang El Niño Task Force sa ilalim naman ng Executive Order No. 16 Series of 2001 at Memorandum Order No. 38 Series of 2019. Sa ilalim ng naturang order, inatasan ng Pangulo ng Task Force na gumawa ng Comprehensive Disaster Preparedness and Rehabilitation Plan para sa El Niño at La Niña upang makapagbigay ng sistematikong resulta upang tulungan ng publiko na makaalpas at makabawas sa pinsalang dala ng pananalasa ng El Niño. Samantala, naglaan naman ngayong taon ng 1.13 billion pesos ng Department of Agriculture Region 1 para sa financial assistance na ibibigay sa mga magsasakang rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture, RSBSA. Ayon kay DA Regional Technical Director Dennis Taktak, ipapamigay daw ang 5,000 pesos na ayuda sa kada registered farmers sa pamamagitan ng kanilang e-wallet sa araw distribusyon sa halip na cash. Uunahin umano nilang bigyan ng ayuda ang mga merong existing e-wallets na. Tanging ang mga rehistrado lamang sa RSBSA ang makakatanggap ng pinansyal na tulong, kung saan ayon sa kanilang pagtaya ay nasa 450,000 lamang ng kabuang bilang ng mga magsasakang listahan ang registered sa naturang listahan. Kaya naman hinikayat din niya ang mga hindi pa rehistradong magsasaka na magtungo sa mga municipal agriculturists ng kanilang bayan at magparehistro. Sa kabilang naging pananalasa ng El Niño, nananatili naman bilang rice granary o top contributor sa rice production ng Ilocos Region ang lalawigan ng Pangasinan. Yan ay ayon sa datos ng Department of Agriculture Region 1. Ayon sa datos, 60% ng kabuang produksyon ng bigas sa Region 1 ay galing sa lalawigan ng Pangasinan. Kaugnay nito, nakita naman ng upward trend ang rice sufficiency ang rehiyon, kung saan mula sa dating 179% rice sufficiency noong 2021 ay umakyat na ito sa 181%. Sa kabila din ng iba't ibang hamon sa agrikultura, napanatili ng Region 1 ng datos na kabilang sa mga top producing region sa produksyon ng mangga, talong, munggo, mani, tilapia at bangus. Kaya panawagan ng DA sa mga magsasaka na magtanim ng pananim na equivalent sa palay katulad ng kamuting kahoy bilang alternatibong tanim sa kasagsagan ng El Niño o ng tagtuyot. Kung inaakala ninyong tuwing tag-ulan lamang ng suspende ng klase, nagkakamali ho kayo. Sa unang bahagi rin ng taong 2024 ay kabilang ang lalawigan ng Pangasinan sa mga nakaranas ng matinding init ng panahon dahil sa El Niño, kung saan pagsapit ng buwan ng Abril ay sunod-sunod ang naging kanselasyon ng klase ng mga pampubliko at pribadong paaralan. Mayorya sa mga lokal na pamahalaan sa probinsya ay nagpalabas noon ng mga kautusan na nagmamandaro sa suspensyon ng klase mula daycare hanggang senior high school dahil sa mataas na heat index.
Sa unang araw ng Abril, pumalo sa 45 degrees Celsius ang heat index sa Dagupan City. Ayon yan sa Pag-asa na siyang pinakamainit at temperaturang naitala sa buong bansa ng araw din na iyon. Sa ganitong uri ng heat index, ipinaalaala noon ng mga eksperto na posibleng maranasan ang tinatawag na heat cramps at heat exposure, gayon din ang heat stroke kung tuloy-tuloy ang nakababad sa init ang isang individual. Alinsunod din ng Executive Order sa ibinabang DepEd Order No. 37 Series of 2022 na nagtatakda sa mga local chief executives na magsuspinde ng klase sa kanilang mga nasasakupan. Samantala, pagsapit naman ng April 16 ay pumalo na rin ang heat index sa 50 degrees Celsius o danger level sa mga bayan ng Asingan at Binarunan, 48 degrees Celsius naman sa bayan ng Mangaldan, 47 degrees Celsius sa bayan ng San Fabian at Rosales, habang 45 degrees naman ang heat index sa Dagupan City, ayon na rin sa monitoring ng Pag-asa. Kaugnay nito ay hindi tumigil noon ang paalaanan ng mga health experts na manatiling hydrated. Maalala na naging epekto ang asynchronous class noon hanggat hindi binabawi ng alkalde ang mga suspensyon ng mga face-to-face classes. Hindi lamang klase ng mga estudyante ang lubos na naapektuhan ng mataas na heat index ng taong ito, dahil maging ang ilang mga bayan ay nagpatupad din noon ng 4-day work week. Ipinapatupad ngayon ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang 4-day work week na nag-umpisa na tumagal ng halos isang buwan noong Mayo hanggang Hunyo para na rin sa kapakanan ng kanilang mga manggagawa na naapektuhan ng mataas na heat index na naglalaro mula 45 hanggang 49 degrees sa naturang bayan. Sa isang panayam ay sinabi ng Municipal Administrator ng Bayambang na si Rafael Saigo na alas 7 pala ng umaga ay nag-uumpisa na ang trabaho sa opisina at natatapos hanggang alas 6 ng gabi na may isang oras na break mula Lunes hanggang Huwebes. Inyo pong natunghayan ang kabuuan ng 2024 Special Reports ng DWC Aksyon Radio Pangasinan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Have a Merry Christmas and a prosperous New Year. Sama-sama tayo, Pilipino!